Ayan, dito na tayo sa bayan ng Orbis Tondo. Shoutout natin, Boss Ryan Sabangan. Yun, in the house. Yan yung bayan natin dito. Tahimik. Hi sir. Kaya natin sila. Ganun. Yan na may balon version. Aerox sir. Alam mo na Aerox tan. Yun. Why me Chukushi tan sir, Euro. 180 balot, 180. Euro raya. Yun. 180cc. Yeah. Boss Joey, ano, sulit? Ha? Sulit. Ayos. Sulit yung biyahe. Kunti lang kasi tayo. Tayo galing Oh, doon tayo sa baba. Oh, ang galing oh. Grabe oh. Taas. Gandang tahimik. So yan, good morning. Meron tayong quick ride kasama yung mga tropa from Swan and San Carlos at sa Orbis. So gamitin natin si Black Mamba. So yan, farm up muna. Ayan boss, shoutout pala natin si Boss Ronald from Sualpayan, Pangasinan, bumiyahe dito sa San Carlos. Kasama si Madam. Hello ma'am. Yun. Dami natin no? Sige po. Ready na. Ayan. So yan, puntahan na rin namin yung iba sa ano, Malacanang at saka sa Orbis. So pagas muna kami. So ayan, dito tayo sa 7-Eleven sa may Malacanang, San Carlos City pa rin to. Hinaanan natin si Boss Joey. Ayan. Dito siya. Dito kami. Yun eh. Layo pa. Boss Joey. In the house. Shout out. So, ayan. Nagre-ready na. Proceed na kami ng Orbis. Ayan. So, antayin na natin si Boss Joey. Ayan, dito na tayo sa bayan ng Orbis Tondo. Shoutout natin, Boss Ryan Sabangan. Yun, in the house. Yan yung bayan natin dito. Tahimik. Hi sir. Kaya natin sila. Ganun. Yan na may balon version. Aerox sir. Alam mo na Aerox tan. Yun. Why me Chukushi tan sir, Euro. 180 balot, 180. Euro raya. Yun. 180cc. Yeah. Pagas tayo sa sentro mga tarom. Pagas sila. Ito natin. Tagal kami hindi nakita ni Pare Ryan. Pag-i-enduro din kami nito. na kami sa ano, Tourist Information Center. Nag-ano kami, log in. So ayan na. Yun. Kahit isa lang.
Ayan, so dito na tayo. Ayan. Sige, ako na lang mag-picture. Ah, sige, sir. Tapos mo lang. Sino, yung mga lovers. Yun. Stopover muna. Ayan tayo sa may Kapyakin, Talna, Situdog, San Clemente, Tapla. Yun. Bilis lang din, no? Tapos, nakapotochromic, no? Ay kayo, ay. Yun. Ano pangalan mo? Yan na mo. Yun, Joel. Tapos, Michael. Ayos. Sige. Hanggang swimming pool nyo, ah. Yun, no? Yung mga pogi natin, eh. Hindi kayo sumama. Drawing kayo, eh. Yun. Kasi galing pa ng swal yan. Oh, wala kayo. Number. Yun, no? Yun, yun yung ano nila, view. Pwede kayo magpa-picture dyan, sir. Ay, already ugugaw yun. Boss Joey, ano, sulit? Ha? Sulit. Ayos. Sulit yung biyahe. Kunti lang kasi tayo. Ay, galing Oh, doon tayo sa baba. Oh, ang galing, oh. Grabe, oh. Taas. Gandang tahimik. Yan. Bakit na kami. Alis na. Pabalik na. Yun, oh. Next target naman sa mga taram. Punta namin. Sumakit yung binti ko. Taas. Yan. Goodbye for now. Pagod. Ayan, so dito tayo sa may Kanding Falls. Yun, no? Pagit lang naman tayo, papapicture lang. Yan, sir. Sir, gano'n. Picture lang tayo. Yun, no? Ganda. Yan, may ilog, tapos doon may falls. Falls, doon, falls. Tagar marami kayo mo dyan, pre. Ayan, tak na. Mga tarom na tayo. Daang kalikasan. Ayan, eh. Tagal. Saan yung sunset? Wala na yung sunset natin. Yan. Pauwi na rin kami. Pababa kami sa Agkapita. Stop over muna dito sa Ludik. Oo. Ito, dalhin niyo yung motor niyo tapos live band. Sama natin itong dalawang bossing natin. Yun. Jamming tayo ngayon, no? Nasa coffee shop na nasa gitna ng bukid. Yan, so pauwi na rin kami.
Tatapos na namin ng coffee dito sa Agkapita mga tarim. Uwi na. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, forgetting the tune. The music's playing by the Ayan. forever. Ready na. I wanna Pakap, pakap. forever.